Hey everyone, this is Prince and welcome back to my Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest video naman. And also don't forget to follow our social media account. Okay, for today's vlog, gagawa po tayo ng isang challenge at tinatawag nating No Hand Eating Challenge. Kung saan kakain kami na hindi kailangan ng aming kamay at ang gagamitin lang po namin ay ang aming baba. Okay, sa challenge na ito ay nagluluto po ako ng isang champurado dahil ito po yung gagamitin namin sa aming challenge. Okay, God! Habang hinihintay ko po yung bumukal yung tubig at saka tubig na may rice at nag-i-intro muna po ako. Okay mga dong, mga day, ang explain ang among game na No Hand Challenge. Himo na niya sa mga live YouTubers na ang ilang gibuhat sa No Hand Challenge nila is dili ay ako ang mukaon pero dili akong kamot, lain ang kamot. But sa amo is ako ang mukaon pero no hand. It means naay plato then using our mouth ra. Then after that, ang among kanon is sampurado or champurado. And I will show you na sa pagluto na kong champurado kay samtang nag-intro ko, nagluto ko og champurado then ning bukal siya then wala ko kabantay nga ning apaw. Then after that, amusang huwato ng among champurado nga mabugnaw. Then it is ready for the challenge. So, what are you waiting for? Ubanin ko sa pagluto na ako. Go! Okay guys, samtang nagbuhat ang aming boka ng atong nilugaw, masaya sa nag-tiktok. Nagawa ito sa itong nilugaw guys nga mong bukal. Kay ato na siyang butangan og tabliya. Ikaw man nagbatang ang tabliya guys, pabukalan sa nisya hangtod mulapot. Hangtod mulapot siya guys para namiinig ka. Tastes. Kami na siya guys, mura na siya nilugaw. Karoon sa mga nagkuha ta, masaya na po tao. TikTok. Oh, malingaw. Diyan karon guys, ato na siyang butangan og tabliya. Then magawa tawag mo bukal and let's go! One eternity later. Hey everyone! Welcome back again. So karon mga dong mga day na dugay takay nagpabugnaw pa mi sa among champurado. And now nabugnaw na si Ja. Lisod pag-init na. Lisod pag-init kay mapasok among dila inig kaon kay no hand eating challenge siya man dili mi mga nahanglan og tinidor, kutsara or among kamoton. What only have to do is to eat with our mouth. Okay, kini nga challenge is naani siya price. Kung kinsa tong makadaog ay price. Ay among price ay is na may 1,000 each. 1,000 each. For example, ako ang unang makahulot ingani nga champurado is ako ang makadaog. Syempre, ang 1,000 ni EUGE is ihatag na ho. So, I have 2,000 pesos. But before na ako makuha ang 2,000, let's do the challenge. Okay? So, challenge na to. Atong challenge itong gan. So, what are you waiting for? Let's do the challenge.
And timer starts now. Pero guys, dili ni siya limbong kay even ang even ang pagkabahin nga ng champurado. Equal, ama na yung sokod. Amo lang gusto ko, amo lang yung timbang. Kasi siya discuss mo sa mga ha. Medyo EUGE. Magulingit. Bye, baboy. Sarap na sarap. Yummy. Hans, kuwan ka mo. Para mga dong mga dyan. Gusto din magtaon upang pangag. May manggawat ang... Sorry. Medyo luod na ako pero enjoy. Libungan. Libungan na to. Karon kay ako nakadaog nga. Patalawa sa imo. Oy, nga pa. Saka yung mga jong nga jay, kaya ako may nakadaog. Sa balingit me. Oo na, break ko na kawal, kawa na may ahong baba. Wala yung baba ko sa yung pagkagawa kay baba. Hindi naman ako. So na prove nga ako ang nakadaog kay ako ang unang nakahinloog platter. So, asa mo ang 1,000? Wala, gipalit na. B, 1,000. Yay! I got chicken! Yay! So hanggang dito lang tayo mga Jong nga Day. So natapos na po namin yung challenge at si Prince po yung nanalo at ako naman po yung talo ngayong araw na to. Palagi na naman talo. So kung nagustuhan niyo po nito aming video, Don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para para lagi lagi kayong updated sa latest video namin. So this is Prince This shoot nagsasabing just love araw-araw. Subscribe. Damdamin ko sumasayaw, ang puso ko'y sumisigaw. Ako ikaw, tara na right now. Just love araw-araw, kay ganda ng lahat. Oh, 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 oh. If we will just love araw-araw. Ting.